Nou, hebben we het idee, man. Yeah. Love you, man. Babush! So, paalis na si Ruth. Alauna na kasi. Alauna 15 and si Ana. Tulog na. Kakarating ko lang galing sa trabaho and then pick up kay Ana. After ko nagtrabaho, naggrocery kaagad ako. Grabe, busy ang life dito guys. Ay, sobrang busy. Minsan, feeling ko parang di ako makahinga. By the way, nagluto ko og cabbage rice. I'm making cabbage rice. Yan. Ginalagyan ko siya ng garlic powder. Saka, black pepper. And a little bit, like, isa o dalawang patak ng sweet soy sauce para may siya, may lasa konti ba. Kasi, kung mabaho yung cabbage rice. We have leftover Indonesian food from last night. Yun yung aking kakainin for lunch. Grabe guys, mabuang ko sa kabisi. Grabe kabisi. And tonight, may pakita ako sa inyo. Ito yung ginosiri ko kanina, chicken fillet, tas chicken blocks na to. And then pork belly, yung pang samgyupsal. And then we have kanala or shrimp. Ito, mushroom, coconut milk, tomato, palit naman kong ingon ani, oh. And then my broccoli, this one is only 1 year promo siya, so mag-expire siya today. Kaya, barato na lang siya ba. And black pepper, bell pepper, coriander, carrots, ito, bosay, or, ang tawag dito, di kalimot na ko sa tawagan na. And then, may tinapay ako doon, tsaka may kusan din ako. Anyways, I bought these ingredients because magluluto po ako mamaya para sa mga Dutch na bisita ng aking biyanan. Yung kanyang friends, kasama niya, yung walking group ba? Magpapaluto annually, nagdi-dinner sila, and then kinausap ako ng mother-in-law ko 2 or 3 weeks ago, sabi niya, pwede ba daw magluto ako para sa kanila, char. Magluluto ako mamaya, magluluto ako ng chicken na fillet. Lang siya, simpleng recipe ng chicken na fillet. Tapos, kumusta na mag-pasensyahan yun guys, kasi galing pa akong trabaho. Ay, kangapoy. And then, magpapansit ako, tapos magcha-chop suey, tapos din ako yung aking pork, na may pork ginataan, char. Pork ginataan siya, pero yung cut ng pork na gamit ko is yung pork belly. Tapos pa ba, lumpia. Syempre di mamawala yan guys. Kasi alam naman nila dito na na nagtitinda ako ng lumpia. Tapos itong mga friends ni Bianan, nag-order din sa akin minsan ng mga lumpia. So, di ko na lang ipapakita ang steps guys kung paano ko ginagawa yung pagluto. Kasi di naman ko vlog to. Pakita ko lang ng konti. Tapos, pakita ko na lang yung mamaya, yung finished product natin. Yeah, exciting to mamaya. Sana magustuhan nila yung luto natin. And if they're okay, videohan ko sila mamaya. Patanungin ko muna yung mother-in-law ko if okay lang ba na magpa-video sila ba. So, we'll see. If not, then maybe they're gonna take pictures later together, and then insert ko na lang. We'll see later. Kumusta pala kayo dyan? Sana okay lang kayo, no? So, ayan na. Kakain na ako. A few moments later.
kayo ang pansit in fairness guys. So, ay. Rare. So, mauna niya akong stir-fry nga vegetables. Chop suey bitaw niya. Butangan pa rin ako og cornstarch. And then, kani akong recipe sa chicken. I-share na rin ako next time, no? And then, butangan ako siya coriander when it's almost cooked. So, guys, mauna ni ang chicken. And I coriander. Char. Mali siya in fairness. Of course, kaya I love my own. Magyuda, no? And ang atong chop suey. Pretty kaayo. Very colorful. Medyo parat-parat. Chop suey, yun siya kuan, lasa. So, mani siya. Mani siya ang atong battery. Lamig ka na siya guys. Paborito ka ng root. Ilang kiss root ano yung magluto ko. Let me know no if ganahan mo ipakita kung saan pagluto. Charot! And then ang atong pansit. Buwa pa lang yapon ang pansit. Hello. Tapos na ako. So, anyways, alas 5:40 na and I'm waiting for Ruth para ma-deliver na namin ang pagkain. By the way po, babayaran po ako. Char. Binigay ko kay Bianan yung resibo ng grocery shopping kanina para sa lahat ng pagkain. And then, sabi niya ni Bianan, babayaran daw nila ako. Sabi ko naman sa kanya, wag na eh. Ano na lang. Ano lang ba, diba? Minsan lang naman humingi ng pabor ang Bianan. Pagbigyan na natin. So, yung lang, yung boodskapen lang or yung grocery lang, yung babayaran nila. Yung pagluto, wala na eh. So, sana magustuhan nila yung pagkain. I'm just waiting for Ruth because we're gonna bring all the food to my in-laws now. And I think they will just make the lumpia there. Magdadala ako ng chicken lumpia doon din para kumpleto. So Filipino food hindi naman kumpleto pag walang lumpia. Panghandaan ba. So kami kasi wala na akong time magluto para sa amin. Hindi ko kasi dinamihan talaga kasi 6 people lang naman yung kakain na kasama yung biyanan ko. So na lang kami. I already turned on the deep fryer kasi may mga dumplings ako tapos may snack pa kami. So yun yung kakainin namin if bet ni Ruth na mag-rice. So pwede naman. I'm so tired. So I'm just waiting for my rice to be cooked and then we're all set. We're gonna bring all the food there. I'll just call my in-laws, my mother-in-law now para confirm sa kanya kung gusto niya ipaluto yung lumpia. So, yung gagamitin namin, lang yung shopping tray ba? Lalagay namin lahat doon. And then, dalawa yung kailangan namin. Kasi medyo malaki sila eh. Ruth's already here and he's getting the trays from the car. And ito yung chicken lumpia. Alam nyo naman kung sinusundan nyo yung vlog ko, nagtitinda ako ng chicken lumpia. Nasa Ruth. Say hi to the vlog, Papa. Hey, ciao! By the way, this is from Ruth's Opa yesterday. Oh. Sa lolo ni Ruth. Ni Ruth siya mga buwak, manggod. So, gikan fresh from his garden. Pa. These are all from them. Yeah, it's nice one. These are all from your family too. This is from Oma and Opa. This is from Ruth's sister. Everybody can see how spoiled you are. Yeah. Now it's doing well. No, before there were like only 3-4 leaves. Now it's really good and big na siya. Ito, I bought this one from IKEA, but Ruth's parents paid for it. And then this one too for our anniversary. This should be closed, this one? So yeah. I'll use the stove, that's easier. So guys, alis na kami. Ito na yung lumpia. Diba? Ako na ang ngarag. Masarap ito. So we're on the way now. Sungguh ko ni Ruth, anak siya. Ako siyang I told him, I started at 2:30. I started preparing, not cooking, but I prepared the ingredients at 2:30.
Ana siya. Oh, mo ana sila nga. Uy, di man ni mao ang lasa nga mong gi-expect ko no, diahag na. Huh? I told them, you said, oh, maybe it's not the taste that we're expecting. It's good guy. Very supportive. Yeah, I'm always supportive. Pero Ruth has tried all the dishes, of course, because I normally make them. The chicken, that's a new recipe. We've only tried it like once. I don't know. The chicken ba with the coriander. Oh yeah, we only tried it once, yeah. Yeah. Cooked the adobo, pork adobo. But we couldn't buy from Maros because it was closed yesterday and today. Maandag, Yeah. So, wala. Wala ko naka-pork adobo. So, haggard kay kung matubang sa mga bisita ni Connie. Oh, I'm very tired, Papa. yeah. Oh, but tomorrow is my day off, so I hope I can sleep in. But that's the thing. I'd wake up early too. Like today, I woke up at 6. My alarm was at 6. Yeah. So hopefully tomorrow I won't wake up at 6 o'clock. Itong body clock ba? I hope they like it though. For sure. So ito guys, ito yung ang mga bahay dito, sobrang sobrang old na. And dito sa Netherlands, pag old buildings, may mga marks ba na hindi siya dapat, kahit ikaw yung may-ari, hindi dapat baguhin ba. I was telling them if there's like a specific sticker, Yeah. if it's an old building like heritage ba, Yeah. then you're not allowed to Change. Yeah, you must ask. or you have to ask permission. Yeah. Well, it's difficult to get. Kinikip nila ba? Maganda din naman, no? Kasi I like the old buildings here. So we're here at the White House. Dito na tayo sa bahay ni Connie at Peter. Hindi ko na ipakita yung number at ang address. A few moments later. I know my ABCs. Next time, won't you sing with me? So, bahay na kami. And kakain na kami. Ruth made dinner. Ito yung sabi ko sa kanya ko gusto kong kainin. Cassouffle. Ito, You're not the only one who made dinner today. Ha? You're not the only one. Ingat siya. Dilira daw ako ang naging dinner. So, si Ruth ang naging dinner kaya di na kaya sa akong powers. And then, Ruth is making pizza. K. M. Ana, pizza. M. Pizza. N. O. P. P. Q. Wait, Papa. T. U. U lang. Oh, V. W. X. Yay! Ka-cute ni Ana, nabagat-bagat taon siya sa ABCD kaya di pa siya kalitok. Hindi pa niya masabi lahat talaga ng letters pero dahan-dahan. And she said, pizza! Pizza! So kakain na kami. No, Ana, pizza! Yay! Ito nga pala, favorite ko na Dutch snack. Ang tawag dito is cassouffle. Damn. Shoulders. So Ruth is getting rid of the tomatoes. And that's Ruth. Italian pizza. Yeah. Ako diba?
Eet smakelijk te doen. Dankjewel. Man. Dit is good pizza's. Yeah. Oh, so kakain muna kami no. Eat smakelijk ang pagsabi dito. Dudong no? Eet smakelijk, ja. Eat smakelijk. Enjoy. Eat well. Eat well, Eat ja. well. Eat well. Mamalit mig ice cream. Let's go! Welke smaak wil je? Doe voor de kleine maar in met vanille. En two ones? Chocolada and vanilla. Hey, bedankt hè. Fine avond. Oh, diba, Ana? Si Rot wala. Di siya ganahan. Ayaw ni Rot eh. So, mag-ice cream na kami ni Ana, tapos maglalaro kami before siya matulog. And, manghimasa pa si Ana, no? Maliligo pa ako. Tapos si Ana din. Dadong! Dadong! Wala, hindi ako marinig kumukuha ng ice cream si Rot. So, yung pagpunta namin doon kanina sa, sa bahay ng aking in-laws, doon na yung mga friends niya. Ito yung picture nila. Insert ko yung picture nila dito. Sana magustuhan nila. Sasabihin ni mamaya, ni Bianan mamaya kung nagustuhan ba nila. I hope magustuhan nila. Tapos binigyan nila ako ng kadobon. Anong tawag ng kadobon, Papa? What do you call kadobon? It's like a gift card or like a gift card or gift certificate. So worth 30 euro ang laki. So hindi ko alam kung saan namin gagamitin ni Ruth yun, pero pwede daw siya sa lahat ng shops or restaurants dito sa sa amin, dito sa Skindle. So thank you so much to Connie's friends, and I hope you liked the food. Xin chào. Houdoe. Ciao. Zeg maar houdoe. So please don't forget to like and subscribe sa aming channel, giefamvlogs. I hope nagustuhan nyo ang ating pa-video today, and if you did, please don't forget to like and subscribe. So yun lang, kita-kita sa susunod na vlog. Doy! Doei doei. Mush mush babush!